Ay, wow, oo nga. May kuweba daw dyan sa loob. Ay, grabe. Ligo tayo! Yun! Yun! Yeah! Yeah! Shit, flat tayo mga boss. Wala ba ibang daan doon? Doon oh, medyo ano doon oh. Hindi malalim doon. Finally, after 3 years, nakapagpalit din tayo ng boots, boss. Siyempre, sponsor yan ng asawa kong si Apple. Good morning, good afternoon, good evening mga boss. Nandito na tayo ngayon sa may Mangaldan. Okay, dadali natin sa Binalonan tong boots na to at ibibigay natin sa kaibigan ko. Good morning! Nandito na tayo ngayon sa 7-Eleven mga boss. Mukhang si Rappi pa lang to ah. Morning bro! Ang galing ah. Hindi ka pa nagpahugas ah. Talagang binaon mo pa yung putik ah. Alright. So kasama natin kapos si Rappi na nag-rides. So ayan, ang galing, di pa nagpahugas. Parang bigat niyang motor mo niyan. Masanting nga. Ano mo, 3 years kong ginamit to. Walang sira. Puro ano pa, puro putik yung dinadaanan niya. Challenge. KLX din, ayan na. Yung idol talks natin. Good morning talks. Iba talaga. Grabe na naman. Testing. Arrival pa lang, panalo na. Kinuha mo yung mama ko na. Testing. Dumarating. Andyan na lang naman yung tanga-tanga. Hop! Yan. Ako, linis na yan. Hop, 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 hop. Hop! Ay, puta. Kaya naman pala. Akala mo, ibang tanga. Kala ko, iba. Kala ko yung tatanga-tanga, hindi pala. Si Coach Dan pala. Si Coach Dan pala. Sorry. Kala ko si Matt. Sorry, lady. Payabang. Ayan na. Naka-bat chain pa. Naka-bat chain pa. Ano? Minam Clark! Bayan ang dala mo! Bakit ah? Problema ka mamaya. Andiyan ka naman. Pare, masyado ka namang ina-underestimate. Yun na nga talagang gusto ko eh. Expect unexpected. Okay, kakain muna tayo dito sa Kuya Als. Bali 2, 4, 6, 8. 5 DIG at 3 bangis and kapotik. Okay, pasok tayo dito sa may Alipeng papuntang Labayog.
Uy, nina malalim. Sige! Sige mga mukha nyo! Ayan guys, tingnan mo. Okay lang sana kung card. Kaya nga yung production dinala ko, kala ko paldingan. Eh kung ganito lang, sana yung XTC. Putangin na kahit lusungan tayo. Oh, sige daw, sige. Ba't di mo malalusukin? Ayun si Matt, oh. Sabi daw niya, ni Matt. Sige. Okay. Ito si Prap, basta may makontent lang eh. Basta may content lang eh. Ayan na. Sige! Sige! Yay! Kaya mo naman! Sige! Kaya mo yan pare! Yan, dalawa na sila. Galing! Sige! Yan, sige! Hanap kami ng iba. Ha? Lalim, di ba? Hindi balit, FI ka. Kayang-kaya ng FI yan. Hindi takot ng FI yan. Ingay-ingay mo talaga. Ayan na si Tox pare. Sige, kaya! Sige! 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 Haplas, haplas, haplas! Yun! Ay, wow! Wow! Napapasubo! Napapasubo! Pare, napapasubo yung barkada mo! Napapasubo! Ayan na, ayan na! Talaga! Ay, alalay nyo pala! Yun! Kaya! Kaya! Sige! Haplas yan! Hop! Hop! Yan! Sige, alalay mo lang! Yun! Yun! Yeah! Yeah! Haplas! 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 Yeah! Yeah! Yo! Yo! Yeah! Haplas! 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 Yeah! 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 Haplas! Haplas! Yun! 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 Ang bagal mo yan. Sabi niya, Rapi, pumunta ka doon, tingnan mo kung meron. Tapos bigla ka dumaan dito. Ayan ka na. Oh, nasan yung Rapi nyo? Pinasubo mo na naman, coach. Lahat yung boots ko, basa. Buti idol, nakapag-trail ka ngayon. Alam mo na, nakapagpaalam tayo kay Mrs. eh, pinayagan tayo. Uy, Alam mo naman yun eh. May asma ako eh. As my wife. Kita mo, yung Yossi ha. Tibay talaga niyan, putang ina. Lahat na lang trail, walang dalang Yossi. Pabip-bip pang nalalaman. Tapos, hingi. Ito naman, dala ng Yossi. Ang dami. Inuubos eh. Ne, ito. Saka, yun. Hindi, okay yan. Hindi, humihingi rin yun. Ha? Humihingi rin yun. Hindi ko gano'n nakakasama. Ngayon lang ulit. Kaya okay lang. Dapat. Ito lagi, putang ilan to eh. Biruin mo, pag uwi ko ng bahay, pag wala si Nicolay, tsaka to, kalating ka, sigarilyo pa. Pero pagkasama to, putang ilan to, kahit mighty, tinitira ko na. Wala na talaga yun. Shit, grabe dulas oh. Ayan oh, mga boss, nakikita niyo yung daan, puro lumot. Okay. Pag mali preno mo dito mga boss, piyado. Gugulong ka kagad dito.
Kasi ang dulas niyang boss oh. Mag-slide lang yung preno mo dito eh. Tapos downhill pa kami ngayon mga boss. Kaya ito dahan-dahan lang. Yes. Ha? Blues oh? Oh? Tara! Tingnan nga natin yung sinasabi nilang Blue Lagoon dito mga boss. Ayan. Uy wow. Ang ganda nga. Hindi pwede maligo dyan. Pero may something yan. Bakit naging blue? Ay wow. Oo nga. May kuweba daw dyan sa loob. Ay grabe. Ligo tayo! Ang ganda. Alarm ko na doon. Ah malalim yan. Pwede ba ligo? Ligo ka. Parang. Ang ganda po so. Dito tayo, Suju. Oh. Oh, para ano tinitingnan nyo? Guys, FYI, dito yung factory ng Gatorade. Ha? Asan? Oo nga no. Blue na blue mga boss. Pare na naman may tanaman eh. Tignan mo, oh, nakatanim. Ang galing, ang ganda. Namamatay. Oo. May gold dito, bro. Ay, may bantay. Bari. Sirena dyan. Bari. Bakit blue? Dito rin dante, bubo ka, ulit-ulit. Oh, may nag-aatang. Ayun yung ano pare. Matt, anong nangyayari dito sa barkada nyo? Ha? Ha? Jo, anong nangyayari doon, Jo? Oh? Ayun oh. Sinatang, mukhang napagutan tayo ng critical na isa. Rocky Electric Trail. Ina ko sa walang ano ah. Walang kupas ah. Masyado mo lang inaano ah, parang nagjo-joyride lang ah. No problem. No problem. Mas paswa. Dito kami sa may residential ni Laba. Dito na kami sa area ni Laba. Kanina nadaanan natin Laba Trail. Pero di tayo doon dahil daw sobrang lumot, sira yung daan.
Saan tayo? Ha? Papuntang? Sa Labang Felix ay. Oh, yung semento binaba natin. Sitio Lumboy, Ansagan. Ngayon saan tayo papunta? Papunta tayong Taknyan. Taknyan. Oo. Tapos akyat ng Ataw, baba kay Inchong. Ah, okay. Grabe, malalim nun. Plat, plat. Kaya pala. Exit na tayo. Shit, flat tayo mga boss. Yari, exit na ako. Exit na. Drain natin. Hindi oh. Oh, try mo nga. Exit na ako, Frank, oh. Flat. Flat ba yan? Sobra, no? Oo. Flat lang. Shit, flat. Flat tayo mga boss. Sumasayaw yung harap ko, flat. Hello, flat. Exit na ako. Interior to, sabay kain tayo. Kain tayo. O hindi off na yan ako. Larga? Hindi, flat ako eh. May bilihan ba ng interior dyan?
Sa may... Pinalunan. Oo. Pili tayo habang kumakain. Eh, sino magkakabit? Paano may kakabit yan? Kaya na. Relax lang yan, naharap. Kaya mo? Ang mahirap, likod. Ulan yung pang-squat. Eh, wala tayong pansikwat. Bakay. Tools lang yan. Woo! River crossing! Pero flat na flat yung gulong ko mga boss. Grabe, ang ganda dito mga boss oh. Solid oh. Sobrang payapa. Lalim yan. Brad, lalim yan ah. Ang lalim yan. Ito pare, tingnan mo ang taas mo. Wala ba ibang daan doon? Doon oh, medyo ano doon oh. Hindi malalim doon. Oh. Halos bewang na ni Clark yan ah. Pwede yan. Tataob mo. Tapos yung oil. Madami. Frank, open card pero. Hindi mapapasukan ng makina ito, Frank. Mandali ka. Papapanda rin, Joe. May tubig yung ano niyan. Dahil si Clark ang unang lumusong sa tubig, ang hindi niya natansya na malalim pala yung tubig. So ayun, nakahigop ata ng tubig yung kanyang makina. So ayan, hirap kaming paandarin yung motor niya. Sino ba nagpahamak sa'yo nila? Ayun oh. Gago kasi nga. Sige, tirahin mo. Kaya yan. Ang sabi niya, tirahin mo. Tirahin pa ng iba. Baka tirahin pa ng iba. Utang ina, pagkalakagad na. Pasubo kang hayop ka, animal ka mat. Tangina, ako tuloy yung naabirya na naman. Natural lang yun kasi boy, abirya siya.
Kami kasi kami tinirang river crossing, pero ito yung part na sobrang lalim. So ito hihilahin na lang namin ang lahat. Pero tingnan niyo yung coach na nyo kung saan siya umanak. Ayun, sa Facebook ni Rapi. Ito. Ayun, kinatak niya. Ayun, basa yung yosi ni Boy. Ang lupit! Aking gugiro mo dyan, boy! Pero makatok! Gugiro mo dyan! Mas lalo! Ay nako! Gugiro ito din ako lang! Yes bro! Bago pa din talaga nabatog! Bago na naman Totoo kaya kayo. Huwag kayo magsasama sa taong to. Kaya ito na lang ginawa nung kasama namin. Sa sobrang inis niya, ayan ang ginawa niya. Hindi lang natuturo! Pare! Hindi ka tuloy besto! Kami ako! Kami ako! Si Atan! Uy, pucha, sarap ng buhay ni Robin Padildil ah. Puchang galaw. Puchang galaw. Robin Padildil. Baka nakargan makina nito kasi may Plato, master ng Pampanga. Kung may bata na viral sa TikTok 4 minutes, etong pamangkin ko ipaglalaban ko sa 4 minutes. Eto na. Go! Okay, lunch muna tayo mga boss. So ito yung binili kong lunch kanina. Sisig. Ano yung baon mo pare? saging. Food for monkey. Uy, hindi Bali, andyan yung mga motor namin. Chill muna sila dyan. At kami ay la-lunch muna. Yun o. Jo, ano yung baon mo? Gato. Gado. Uy, yun o. Mukhang wala yung sukat sa'yo ah. Hindi, madami. Ayun yung panalo. Tangin na lahat, yun sa kanila. Yan, ganyan lang po kami kasimple pag nagte-trail. Yun. Sa plastic lang, kamay-kamay. Ayan, magkano nagastos mo sa lunch mo, pare? 110. Pag yung naka-big bike ka, nagkape ka, 350 na. Ay, Pals, yung kausap mo dyan. Makain din siya Ay, kumakain. Ay, kumakain. Brad, may ulam pa dito. At syempre, pagkatapos natin kumain mga boss, wag natin kakalimutan yung mga dumi natin, mga plastic, mga bote na inakyat natin sa bundok. Dapat ito ay iuwi rin natin. Bait ni coach ah, pinulot mo lahat ng basura. May bag ka naman eh. Ikaw lang naman may bag eh. Kakatapos lang namin nag-lunch. Mag-exit muna kami at magpapa-vulcanize ako. Tapos kung maaga-aga pa is maglalaro pa daw kami. Kasi maaga pa lang naman. Time check 1 PM. Uy. Ba't ganun? Namamatay. Grabe. Pwede ka na i-start?
Start ko na. Hindi, no? Sobrang ganda. Sakto pa oh. Halos makulmli mga boss, parang uulan. So yun nga. Doon nadadali yung mga KLX. Mahina sa mga river crossing talaga. Visit. Saan kaya kumakain yun? May nababasa, no? Ang wala may nababasa, dapat man i-sealed. I-sealed daw. Saan dito nakabasa ng ano? Kasi nga lalim ng tubig. Supposed to be dito kami sa baba dadaan, pero naghanap na kayo ibang lugar kasi hindi kaya na ng motor mga ganito river crossing dahil mataas yung tubig. Ang problema, gumagawa na lang sila ng daan. Naku, flat pa naman ako. Grabe, gilid na gilid oh. Bangin tong nasa gilid namin mga boss oh. Babagsakan mo, puro bato. Tapos nasa gilid lang kami. 1 inch mga boss. Saan banda? Longganisa? Ng longganisa. Guling tulogo ng coach natin. Basta si 300 lang. Kumuha ka na. Kaysa bumili ka pa doon kay ano. Okay, pauwi na kami mga boss. Bali naghiwalay-hiwalay na kami lahat. So yung mga padagupan, ako, si Tox, si Rab, tsaka si Dandan. Sa mga nanood hanggang dito sa dulo, maraming salamat mga boss. Kita tayo ulit sa susunod ko mga vlog. Maraming salamat sa suporta nyo mga boss. At malapit nang mag 10,000
ang aking YouTube subscriber. Maraming salamat mga bossing. See you on my next vlog. Bye.